Tayo nag-order na tayo ng pyesa. Dumating na. Ito na siya. So halos same na rin naman siya. Ang iba lang is ano, dito sa may kanan na side, sa right side 4-0 yung ano niya. Ayan, order natin na yan 4-0 kasi yung original niya o yung stock 2-0 yung nakalagay. Ayan, oh. So tatry natin kung sukat siya. Ayan, ganun din sa kabila. Ayan, ganun din sa kabila. Ayan, nakalagay 2-0. Pero pag kinukumpara mo yung dalawa, same naman. Ayan, same naman. Kaiba lang ng tatak dun sa ano. Hindi ko alam kung ano to, version ba yan o ano. So ayan, so i-try natin to, ikabit. Pero ang gagawin ko dito mga sir, mga tol, is kung saan lang yung may damage. Diba ang may damage sa dito na part. So itong panta yun, itong part yung papalitan natin. Ito yun. So ito lang yung ikakabit, papalitan ko. Hindi ko siya ipapalit ng buo para kumbaga yan lang, i-maintain natin yung stock niya, ano niya. So try natin yan. Ito lang yung papalitan natin. Yung kabila as is pa rin ito. Ito, oh yeah, saan ba yun? Ay, ito pa rin yung babalik natin. So ito yung stock. So ito lang yung papalitan natin. Itong part na to. Okay, so try natin kung sakto. Kakabit ko lang. So ito na mga idol, naikabit ko na yung pyesa na binili natin. So itong part na to, ito lang yung may damage dito na part. So ito lang yung pinalitan natin. Kung mapapansin nyo, naka 4-0. Tapos itong part naman, ito yung kanyang stock pa. Ito yung nakalagay 2-0. So yun, ito lang yung pinalitan ko. Ito retain sa stock. Ngayon, so naikot naman siya. So sakto yung kanyang ano, yung pyesa na to sakto. Ito rin sa exhaust. Tapos ngayon hindi na siya naalog. Yan, no? So wala na siyang ano, 0-0 na yung kanyang ano dito. Ayan, no? Ayan. So 0-0 na. So yun, tatry natin to ibalik since mukhang 0-0, ano na, wala nang alog yung sa may crankshaft. Pero ang gagawin natin is tatanggalin muna natin yung head. Titingnan natin yung piston dito. Linisan natin check din natin kung may ano, kailangan linisan or yan, kailangan titingnan muna natin. Pero yun, so far yung nabili ko okay naman. Yan. Ngayon, so yeah, titingnan natin yung head. Tatanggalin natin yung head, tapos titingnan natin yung piston kung may kailangan palinisan. Ayun, so yun muna ang update dito sa ating pag rebuild kay CBR. So by the way, DIY ito, no? So yun, marami nang kailangan linisan.